bata namin na kapitbahay mga bisdak. Ang sweet. Tapon na tayo ng basura. Alright. Yung collection pala ng basura dito sa amin mga bisdak no is every Monday. Ang ganda nitong sasakyan na ito mga bisdak. Subaru. Ito yung pangarap ko na sasakyan. Pag bibili kami ng sasakyan na bago mga bisdak, Subaru na brand yung bibilhin namin. Yung Subaru maganda kasi yung merong lato. At yun, meron ding merong note dito galing sa Australia Post. At ito yung pupuntahan natin ngayon mga kabisdak no. Pupunta tayo sa Australian Post kasi i-collect ko yung binili namin online. Meron kaming parcel or package na dumating. So yun. Pero iwan ko lang, I think dalawa yung dumating kasi meron sa Australia Post, meron din dito. Iwan ko kung ano to. So check natin, samahan niyo ako ngayon mga kabisdak. At after sa Australia Post, plan ko bumili ng ng vegetables, toothpaste ni Gian, pati yung cotton buds para sa pangtanggal ng gold sa tenga natin. Yun, samahan niyo ako. At ngayon 8 AM, kaya maganda din maglakad-lakad bago magsimula ng work kasi yung work ko 8:45, so meron pa tayo 40 minutes. So yung isa pala sa item na kukunin natin dun sa post office mga kabisdak, dun siya dineliver sa parcel locker. Hindi na ako marunong magsalita. Parcel locker. Yung parcel locker mga kabisdak, maganda yung magandang method yan kasi kami ni Ami namili kami online mga office supplies yung binili namin tulad ng ink ng printer. Hindi na kami bumili ng bagong printer, ink na lang. And then bumili rin ako ng mousepad kasi nasira na yung mouse mismo. Pangit na kasi yung mouse ko, bumili ako ng bago, bond paper, ballpen at iba pang mga office supply bumili kami. At yun, ginamit namin yung parcel locker, doon namin pa na-deliver. Libre lang yan mga kabisdak. Iwan ko kung ano yung I am very sure meron ng ganito sa Pilipinas, pero hindi, matagal na rin kasi ako wala sa Pinas, kaya hindi talaga ako sure. Pero I think meron na din ganito. Libre lang to, gagawa ka lang ng account online. Pero kailangan resident ka dito sa Australia, meron kang mga valid ID. At yun, pag meron kang magiging address sa parcel locker, at pag bibili ka online, yun yung gagamitin mo para dyan nila i-deliver sa box na yan, sa parcel locker. So pag meron kang darating items, meron lang magte-text sa'yo, merong code, at i-fill in mo lang yung code tsaka yung telephone number mo dyan sa locker. At pakita ko sa inyo mga bisdak, napakita ko na to sa last vlog ko. Hindi lang ako sure kung lahat nakita na ba. So ito yung post office mga bisdak no? Malaki yan. So pag meron kang kukunin sa loob, halimbawa ito, meron akong isang note. Itong note na to, kukunin ko to sa loob. Dalawa kasi yung kukunin ko sa post office. Pag yung parcel locker address naman yung gagamitin mo, ito yun parcel locker 24/7. Kulik ito lang, i-key in mo lang yung telephone mo lang there. Collect a parcel, drop off a parcel. So i-check ko lang yung code ko. Ano ba yung code ko? 8 meron akong code mga kabistak, 482739. Alright, collect a parcel tayo. 482739. Next, phone number 04. And then once okay, press next. Oops. Your locker is to the right. Yeah, Please collect your parcel. So ito yung Then close the door. meron tayong isang box galing sa Big W, mga office to supply to. Dapat ka pala bumili muna ako ng vegetables bago ko to kinulek. Sayang. Ito yung mga kabisdak. So napakalaki nito mga kabisdak na. Ito siya. So sarado pa kasi mga kabisdak at maraming nakalinya doon, nakapila. Kaya babalik na lang ako para kunin yung isang item doon sa loob. So bili muna tayo ng vegetables at pupunta ako sa chemist para bibili ng toothpaste tsaka cotton buds. Alright, let's go. Alright, dito tayo bibili sa mga bisdak, chemist, yung toothpaste para kay Gian.
toothpaste na pang bata. Saka yung cotton buds. Alright. And then after that, punta tayo doon sa vegetables. Bili tayo ng ano. So ito yung bibilhin ko mga bisdak para kay Gian na toothpaste pambata. $2.49 yung isa. So dalawang design. At alam nyo ba mga bisdak, si Gian sobrang hilig mag toothbrush niya at napakaganda ng ngipin niya. Wala pa siyang wala pang decay. Bili din pala ako nito mga bisdak. Itong QV na sabon, maganda kasi ito mga bisdak. Pag meron ka sensitive skin, maganda to. Bili ako. $9 ito na. $9 yung isa. Maganda din to mga bisdak. Cetaphil. Ito na. Ito pala, nahanap ko na mga bisdak yung hinahanap ko na cotton buds. Ito, bili tayo ng ito na lang malaki. $3.69. 240 na sticks. Alright, so let's go. Bayad na tayo mga bisdak. Bayad na tayo. Let's go. And bili din tayo ng vegetables dito mga bisdak. Yung hinahanap ko is okra. Okra or okra, meron bang okra dito? Ano bang English ng mga bisdak? Okra. Wala tayong okra. So let's see. So yun, nahanap ko na mga bisdak. Ito pala yung mga bisdak. Ito yung okra. Yan Bili ako ng 1 kilo. Yung 1 kilo is $15. $15 yung 1 kilo. So bili ako nito mga bisdak. 1 kilo yung kukunin ko. Kuha tayo nito mga bisdak, 1 kilo. Suggest nga kayo mga bisdak kung ano yung magandang luto nitong okra. Sabi kasi nila pang pababa to ng ng blood pressure. Alam mo naman tayo mga bisdak na medyo mataba tayo, di ba? May-maintain na tayo ng diet natin. Suggest kayo mga bisdak kung ano yung magandang magandang gawin. Siguro steam daw to steam. Maganda to sa steam. Alright, so tapos natin kumain ng kroko. Kuha din tayo nitong itong talong. Sarap kasi itong talong nila. Lang, $6 or $5.99 yung 1 kilo. So kuha ko ito ng 1 kilo. Alright, so uwi na tayo ng bahay mga bisdak, no? At hindi success yung yung buong mission natin. Nakuha ko yung sa parcel locker ito ng box. Nabili ko yung toothpaste at iba-iba pa. Pero meron ako isang item na hindi na-collect sa post office. So balikan ko na lang siya kasi sarado pa kasi at ang daming nakapila dun. Trabaho pa ako. Balikan ko na lang siya bukas or mamayang lunch break. At ganun talaga ako mga bisdak, no? Para pag hindi 100% yung kailangan kong gawin, hindi ako komportable. Parang stressful para sa akin na meron pa akong iisipin. Nasanay kasi ako na pag meron akong puntahan or meron akong gagawin, tatapusin ko talaga or yung 100% yung mission natin. Pero yun talaga, minsan may mga bagay sa buhay na hindi natin control. Hugot yun mga Hindi, joke lang mga bisdak. So uwi na tayo ng bahay mga bisdak at makapagkape, no? At simula na tayo ng trabaho. Ito na yung box. Ito na yung box natin mga bisdak. I-unboxing natin mga bisdak. Mani literal na unboxing video, babe. So tingnan natin kung ano yung nasa. Ano yung ilang items yan, babe? Marami yan? Konti lang? 4 na items lang tapos laki ng box.
Ang laki na masapas na. Bond paper. Bond paper yan. A4 na bond paper. Ano mo na? Calculator. Ba't ka bumili ng calculator? Kay kuan Scientific. Sa exam ni mo? Oh. Ito yung mouse. Ayun, meron akong mouse. Oh, mara ni. Ink. Colored. Colored. Bumili ka ng colored. Wala na. Baka meron pang gold dito. 8:01 p.m. Alright, dinner time, dinner time. So, nagluluto ako ng dinner namin mga bisdak. So, dalawa yung ulam namin. Fried chicken. Para to kay Gian tsaka kay Ami mga kabisdak. At kakain na rin ako konti niyan. Pero konti lang mga kabisdak kasi yung kakainin ko ngayon is itong okra, yung binili natin kanina. Ito, hinugasan ko lang siya ng asin. And then after that, isi-steam ko siya dito sa steamer. And then magsusute ako ng garlic tsaka onion. So lulutuin ko muna siya mga bisdak at ipapakita ko sa inyo pagkatapos siyang magluto. Ilalagay ko dito. Gian will eat first. Gian, sabi ni Gian mga bisdak, mauna na doon siyang kumain kasi nagutom na siya. So yun, luto na naman yung manok. Ito yung ulam ni Gian, yung fried chicken ala bisdak. And then nagsaute lang ako ng garlic tsaka onion kasi ilalagay ko siya dito sa okra natin. No? Naka-steam na yung okra. Oh. Babe, look at this babe. Look at our okra. Then after that, I'll put the sauteed onion and garlic. So hopefully masarap siya mga bisdak, no? And then si Gian. Okay, you eat first, you eat first. So luto na yung okra natin mga bisdak at ito yung saute natin, no? So ilagay ko siya mga bisdak. So ano to mga bisdak ha? Okra ala Kuya Bisdak. Iwan ko lang kung anong tawag dito. Naisip ko lang kasi na lagyan siya ng garlic at saka itong onions. Pero kung hindi to healthy mga bisdak, paki-comment para hindi ko na siya gawin next time. Yung sabi kasi ng iba, mas maganda lang to suka, no? Suka at saka patis, no? Ito sulo ba? Isawsaw mo sa suka sa patis. First time ko din magluto ng okra, hindi ko naisip ko lang to kaya baka maganda ganito. Yan. Maganda naman siya tingnan mga kabisdak. Pero pag unhealthy to, hindi ko siya lulutuin. So paki-comment mga kabisdak. Yan babe. So ito yun mga kabisdak oh. Wow, di ba? Nice oh, super nice. Lady finger pala yung yung English nitong okra. Ano sa? Lady finger. Lady finger? Oh, kamay. Ano dessert ng lady finger? Lady finger man, iwan ko lang kung tama ba ka. Cookie na lady finger. Okay na yan, babe. Alright, let's go, let's eat. So, kain muna kami, mga kabisdak. Ito yung isa, kumain na, si Gian. Because Gian is very hungry. Wow, big aha. Ito yung natin, yung okra natin. Masarap naman siya tingnan, babe, no? Parang inviting ba? Okay. Sige. Tikman muna natin daw. Tikman natin ang kabisdak. So, let's try. Judgment time. Ito muna maliit. Dili na siguro to healthy kasi may oil. Pero olive oil naman yung ginamit ko mga kabisdak. Di olive oil naman yun. Pero mas kuan good, mas healthy good ang suka ra. Lumi na eh. Yummy. Lumi na babe. I-try po do kung Sarap. naisuka ra. Next time, no? Next time suka na. Ito sarap mga kabisdak oh. Very fresh kasi yung okra. Grabe ang sarap. I can finish all of this. Okay. Ayos. Sarap. Masarap, grabe. Let's try. Sobrang sarap mga bisdak ng okra. Dapat pala no? Matagal natin nagluto nito. Sarap na. Lami. Lami kay mga bisdak. So, I think everyday na ako magluluto ng okra mga bisdak. The next day. Old Town Coffee. Pero ako minsan dili siya tamis ba. Ito yung Old Town Coffee natin mga bisdak. So lately lang mga bisdak, mas gusto ko tong coffee na to kaysa sa Nescafe. Ito lang medyo creamy, pero I think mas marami sugar yung Nescafe. Sobrang tamis kasi ng Nescafe mga bisdak. So hi Gian, good morning. Si Gian mga bisdak? Kumakain niya ng breakfast niya while nanonood ng Alpha Blocks. Is that Alpha Blocks or Number Blocks? Number Blocks? Mamayang lunchtime mga bisdak, samahan niyo ako. Babalik tayo sa post office kasi
meron akong i-collect yung kahapon na hindi ko na-collect ito, merong notice na kailangan i-collect doon. So puntahan natin at dadaan tayo sa lumang bahay namin mga bisda kasi nasa kabilang block lang. Yung first talaga na bahay na tinirhan namin, ipapakita ko sa inyo. So mamaya na lang, trabaho muna ako. A few inches later. So right mga bisda, papunta na tayo sa post office para i-collect tong parcel. Yung mga gamit na basura tinapon mga bisda. Ayan. So dadaan tayo sa old house namin mga bisdak, no. Napaka-memorable na sa amin yan, pareho ni Ami, yung unang bahay kung saan kami tumira. Isang block lang, sa kabilang block lang, yung bahay namin is nandun sa likod. Ngayon, tapos yung unang bahay na tinira namin nandun. So dadaan tayo dun para maipakita ko sa inyo. At before tayo pupunta sa post office. Tingnan nyo itong bahay na to mga bisdak. Red na red, di ba? Red na red, puro bricks. At kung napansin nyo mga bisdak, yung bahay na to, di ba landed siya? Bihira lang dito sa lugar namin yung ganitong bahay kasi mostly yung bahay dito sa mga apartments, yung mga ganito, yung mga unit ba, yung ganyan. So yung brick na nakita natin, bihira lang yun. So andito na tayo mga kabisdak, malapit sa bahay namin dati. So ito yung first na unit kung saan kami tumira ni Ami, no? Very memorable. Ito siya mga kabisdak, oh. 2 bedroom to. At mura lang to dati mga bisdak nung dito kami tumira. Ano lang to, 300 per week for 2 bedrooms, kaya napakamura niya. Yun, oh. So ito yung mailbox. Ito yung mailbox namin. Check nga natin baka mayroong letters na naka-attention sa amin dito. Wala naman. So yan, yan, oh. Yung unit na yan. Yan. Yang nasa taas, yung nandun sa side sa end, yan, dyan kami. Gustong gusto ko siya kasi malapit siya sa kalsada. Pag nasa beranda ka, kita mo yung kalsada dito, diba? So ano siya mga bisdak, isang buong block. Ito, isang buong block siya. At punta tayo dun. Pwede naman siguro pwedeng pumasok dito kasi public access naman to. Dito kami dumadaan dati. Ito mga bisdak, dito kami. Yan. Dito kami dati. Diyan namin nilalagay yung stroller ni Gian. So dito kami nakapark dati. Nakakamiss din. Sobrang memorable to sa amin ni Ami mga bisda kasi ito yung unit. Ito yung first na bahay or unit, no, kung saan kami nakatira. Yan. Ang problema lang dito is hindi siya ganun kalinis yung palibot niya ba, yung environment. Nandito pala sila, kilala ko to sila, kapit bahay namin. Ito yung parking area namin dati, unit 6 kasi kami. Ito yung parking area namin. Yan. Nakakamiss. Bali to siya dito mga bisdak, buong parking area. At ito yung unit, unit. Pangit itong nasa likod kasi wala silang view. Kaya dati maganda yung sa amin. Kasi yung sa beranda niya or sa terrace, harap niya is kalsada, so kita namin yung sa labas. Nakakamiss, grabe. At alam niyo ba mga bisdak na nung nakatira kami dito, merong ref na nilagay, siguro ito tapon yan. Ang problema lang talaga dito mga bisdak is hindi siya ganun ka luma na siya ba, hindi siya ganun ka bago na building na unit. Pero maganda yung yung layout niya sa loob, maganda yung layout. Yun, dito kami pumapasok dati. Yan. Diyan may hagdan yan dyan. And then dyan ko iniiwan yung stroller ni Gian para hindi na nakakapagod pumasok. Yan. Ang problema lang talaga dito sa unit na to is medyo luma. At ang maganda lang, mura, $300 every week. At 2 bedroom. At ang maganda din dito is yung may-ari nitong buong building is kumpanya, hindi tao, kaya pag meron kay request madali nilang i-action. Yeah, yun ang problema dito, marumi ang dumi ng paligid. Marumi yung paligid. Marumi. Diyan kami dati. Diyan ako dati. And then yun nga lang, itong street nito medyo hindi siya malinis yung yung area.
Pero maganda, imagine $300 per week for 2 bedroom. Yung mama ko, nakatira siya dito mga 1 year ata, pabalik-balik no, 1 year in total. I think na-miss niya yung bahay na to. Kaya ma, shout out sa mama ko. Siguro na-miss mo to yung area na to ma. Sigurado ako nanonood yung mama ko ngayon, kaya ma, ito yung area. Dito ka naglalakad dati. Yun. Sanay na yung mama ko dito. Ang dumi lang, mga dumi ng ibon. Ito yung kapitbahay. So ngayon mga bisdak, pupunta na ako sa post office no, para yan na to, i-collect tong parcel na kukunin ko. Si Ami bali mayroong binili na nagamit online. At ako na yung mag-collect. Ano talaga yung uso dito mga bisdak? Building di ba? Apartments. Dito dati, nung dito kami sa street na to, mayroong Pinoy dito. Mayroong isang pamilyang Pinoy na nakatira dito. Iwan ko lang kung meron pa. Isang trivia pa, yung name ng street nito mga kabisdak is Memorial Avenue. Kaya siya Memorial kasi itong buong street na to, from there up to there, every parang ilang meters, every puno meron ganun, para sa soldier niya, in loving memory, in memory of Sapper Biggs during World War II. So sa mga soldier nila nung nakipaglaban ng World War II. Kaya yung name ng kalsada na street na to is Memorial Avenue. Memorial, and yun na nga, para sa mga soldiers nila dati yun Memorial Avenue. Alright, so hanggang dito na lang yung vlog natin mga bisdak, and hopefully nag-enjoy kayo no, kahit simple yung vlog natin. At tandaan nyo lagi mga bisdak, mata sa langit, paa sa lupa. See you sa next vlog, bye bye.